akong kinalaman si Tita Patricia dun sa nangyari. Siya yung nag-organize ng party. Kaya kayang-kaya niyang magmanipula para magkaroon ng aksidente at ikaw maging biktima. Hindi mo talaga makikita kung ano yung nangyari kay Ate Lilet because you were so busy talking to someone. Talking to whom? Attorney Alon. Hello, Mr. Arsenal. Pinapaalala ko lang ang utang na dapat mong bayaran, Alon. Alam mong masama akong magalit. Sayang na, bestie. Okay, sana kayong magkakapatid. Siguro, kung hindi pumasok si Attorney Alon sa buhay ni Era, walang gulo. Oo nga. Nag-alala man lang kaya siya sa akin nung muntik ako mabagsakan ng chandelier. Bestie, ba't natulala ka? May problema ba sa trabaho? Ano nangyari? Nag-text si Aire. Gusto niya makipag-usap sa akin. Talaga? Besti, kilala ko si Aira. Oh, Pag ganito na gusto niya ako makausap ng masinsinan, sigurado ako na makikipag-ayos na siya sa akin ng tuluyan. Babalik na sa dati yung relasyon namin. Matutuwa si nanay kung nasan man siya ngayon. See you later, mahal kong kapatid. Sabi ko naman sa'yo na magkita na lang tayo somewhere else and you didn't have to come all the way here. Eh, maaga kasi natapos yung ginagawa ko sa PAW eh. Kaya may oras ako para puntahan ka dito. Nga pala, we haven't talked since yung accident. Kamusta ka na pala? Okay naman ako. Buti na lang talaga naligtas ako ni Kurt. Kaya di naman ako napuruhan. Well, I know that you'd be fine. Kasi marami namang nagmamahal sa'yo at may care sa'yo. Kaya hindi mo na kailangan ng mga kagaya ko. Hindi mo na ako kailangan. Ano ka ba, Ira? Huwag kang magsalita ng ganyan. Eh, ang saya ko nga eh. Kasi kinakausap ko na ulit ako ng ganito. Basta pag may kailangan ka, magsabi ka lang. I'll drop everything para mapuntahan ka. Promise ko yan sa'yo. Nga pala, kaya kita gustong makausap because I need to tell you something. Ano yung sasabihin mo? That we need to stop this. Na hanggang dito na lang yung pagiging magkapatid natin. Ira, hindi ko maintindihan. I think it's best na dumistansya muna tayo sa isa't isa. Never kang nagkulang sa pagpapaalala sa akin. And I know that you're just thinking about my best interest. But let me remind you, ate. I am smart. I am a lawyer. And I'm not stupid. Kaya hindi mo na ako kailangang protektahan. Kasi kaya ko naman pangalagaan ang sarili ko.
hindi naman yun yung rason kung bakit gusto kitang protektahan eh. Di ba napag-usapan na natin to? Yes. And I'm glad na hindi na tayo nag-aaway. And everything is settled, especially dun sa mana ni Matty. At yung kay Renel. Pero ate, gusto ko kasi talagang mag-focus muna sa wedding preparations namin. Ayoko na ng kahit anong distractions. Ayokong maramdaman na every move and every decision I make, andyan ka. At magwa-wonder na lang ako kung talagang nag-aalala ka sa akin kasi nga pinoprotektahan mo ko. Pero Ira, If you really trust me now, like you said when we settled things, just give me my peace. Give me space. At isa pa, okay rin yun kasi makakapag-focus ka na rin sa ibang bagay bukod sa pag-aalala mo sa akin. And it's better that we stay out of each other's lives. For now. kung yun ang gusto mo, Ira, respetuhin ko. Kung sa tingin mo, kailangan mong isara yung puso mo para sa akin, rerespetuhin ko pa rin yun. Pero I'm sorry, kasi hindi ko kayang alisin sa puso ko na mag-alala para sa'yo dahil kapatid kita. At hindi ko kakalimutan yun. Sisters torn apart once again. How tragic. Looks like Lilette's meddling days are over. Finally, masosolo at makokontrol ko na si Era. Now time to pull those strings, make sure I have her where I want her. Sure. Just don't pop the champagne just yet. Dahil hindi mo pa rin makukuha ang pera niya ng ganong kadali. I know. I know. Eh, pinipressure ka na nga ng mga pinagkakautangan mo eh. Lalo na yung arsenal na yan. Sabrina, huwag mo na ipaalala sa akin yan ulit. Hmm? Balita ko, mahirap daw kalaban yung arsenal na yon. Baka mamaya mapahamak ka. Pati ako madamay. Fine. Mukhang mali yata ako na kinalaban ko si Patricia. Mukhang sa ngayon, siya pa rin ang pag-asa ko. Salamat na lang tayo na aksidente lang yung nangyari sa party ni Mr. Engano. Ngayon, alam na natin na walang may gustong gumawa ng masama sa'yo.
Siguro nahawa na sa kapraningan ko yung mga tao sa paligid ko, no? Kaya pati si Tina ang tamang hinala na. Ang hindi ko lang kayang gawa ng paraan, yung nakwento mo kanina. Yung naramdaman mo ay sa pagtulak ni Era para layuan siya. Na lang natin pag-usapan yun. Lilet, pinapunta ka niya doon para sabihin na layuan siya? Ano ba yung kapatid mo? Sadista? Ang kaligayahan niya, yung saktan ka, ganun ba? Tama naman siya eh. Hindi naman siya tanga. Kaya niya naman protektahan yung sarili niya. Yung tungkol kay Attorney Alon, siguro, masyado lang talaga akong paranoid. Paraning. Masyado ko lang siguro talagang mahal si Ira. Bakit ba kasi ganito ako? Ang liit-liit ng puso. Pero gustong-gusto na binubuhos yung pagmamahal sa iba. Sana pala... nakatiting lang yung binigay ko na pagmamahal kay Ira. Sana nagtira man lang ako para sa sarili ko. Siguro, kung ganun yung ginawa ko, hindi magiging ganito kasakit. Balita ko, nagtitipid na supplies dito sa PAO. Kaya, pag naubos mo tong tissue, lagot ka. Ano ba? Tama na. Huwag ka na umiyak. Pasensya ka na, Kurt. Sobrang sakit lang kasi talaga sa akin nung gustong mangyari ni Ira eh. Makakapag-isip-isip din yun. Gano'n naman yung magkakapatid eh. Kami nga ng ate ko eh. Pag nag-aaway kami, naghahabol lang kami ng kutsilyo. O pagkatapos nun, okay na kami. Parang walang nangyari. Bastahan tayo. Hindi ka rin matitiis ni Ira. Hahayaan ko na lang siya. Hindi na lang ako manghihimasok sa kanila ni Attorney Alon. Para na lang sa ikabubuti ng lahat. Lilet, si Ira lang na mawawala sa'yo eh. Nandiyan pa si Trixie. Daddy mo. Si Tinang. Mga Matias. Tsaka... ako. Dito lang naman ako palagi para sa'yo eh. Sawa ka na nga sa pagmumukha ko, di ba? Sawa ka na. Ayan. Salamat, ngumiti ka na rin. Thank you Oo, tama ka. Umay na ako sa'yo. Yung podcast mo huwag mapabayaan. Okay lang yun. Ngiti mo pa lang. Monetize na ako. Okay, may luha ka pa. Ikaw naman, hindi ka naiyak. Ako ba nagtitipid sa tissue? Iyak, ngumiti kasi dito ako. Makainin yung tissue, ha? Ito, Spanky. Sorry nga pala sa misunderstanding last time. Let's forget about it, Era.
okay? I promised your Matty that I would always look after you. I'm not here to argue with you. I'm here to understand you. Thank you, Tito Spanky. That means a lot. But if I'm honest, Era, it hurts me to hear what you said earlier about Lilette. That you want to distance yourself from her. That's not what your mom wanted. Tito Spanky, can we just not argue about this again? Pagkausap kita, pakiramdam ko na kausap ko na rin si Matty. And I treasure that. So please, can we just avoid saying things that might lead to conflict? Ayoko na kasi magkatampuan pa tayo eh. Era, I know I keep saying this, but Meredith, trust me to make sure that you and Lilette stay close. Hard for me to let this go. Tanggapin na lang natin, Tito Spanky, na hanggang doon na lang yung pagiging magkapatid namin ni Ate Lilette. I am about to start a new chapter of my life. And I can't let Ate Lilette ruin my relationship with Renan. Ano yun, Iya? Bakit ka umiiyak? Pagod na po, attorney. Yung asawa ko po, bumibisita na lang po siya ng bahay para pubugbugin ako. Tapos, nung nakaraan po, pati po yung anak naming babae, binugbog niya na rin po, tsaka sinaktan niya na rin po. Tapos bago niya kami iwan, attorney, sabi po niya, kapag sa pagbalik daw po niya, wala po kaming naibigay na pera sa kanya, papatayin niya daw po kami. Sobrang sama po, attorney. Huwag kang mag-alala. May mga legal na hakbang tayo para maproteksyonan ka at iyong anak laban sa abusadong ex-partner mo na ito. Pwede tayo magpunta sa barangay, kukuha tayo ng barangay protection order, o sa korte, ang tinatawag na temporary protection order. Ito'y para maproteksyonan ka at iyong anak para hindi ka malapitan o matawagan ng ex-partner mo na ito. Alam mo, pwede rin tayo magsampa ng demanda under Republic Act 9262, yung Anti-Violence Against Women and Children, o yung VAUSI Law, dahil pinoproteksyonan ng batas ang kababaihan at ang kabataan. Maraming salamat po, attorney. At sasampa po ako ng kaso para matigil na po yung kahayupan sa akin ng ex-partner ko. Tama yan, para magsilbing leksyon sa mga abusadong taong kamukha ng ex-partner. Lilette, okay na yun. Kalimutan mo na yun. Mag-focus na lang tayo sa work, okay? Nagkakaintindihan ba tayo? Attorney Lilette, may kliyente pong gustong dumulog sa inyo. Sino? Lilette, siya si Lydia Soriano. Nagkasakit daw yung anak niya dahil sa pinapasukan nitong eskwelahan. Magandang araw po, Attorney Matias. Magandang araw din po. Maupo po kayo. Ma'am,
Ayos lang po ba kayo? Medyo namumutla po kayo. Dala po siguro ng pag-aalala ko sa anak ko at sa pinagbubuntis ko. 3 buwan na po akong buntis. Iniwan na din po kami ng asawa ko. Pero ayos lang po ako. Ang mahalaga po sa akin yung kalagayan po ng anak ko at yung kaso na isasampa ko po dun sa eskwelahan niya. Ano po bang nangyari? Nagsimula daw po kasi yun sa PE class nila, Dina. Matalino ho at magaling sa klase ang anak ko. Kaso nga lang, mahihain at matatakotin. Lalo na po sa mga nilalang na hindi po natin nakikita. Multo, spirito. Mga bata, may gagawin lang saglit si Teacher Sandra sa classroom, ha? While I'm gone, work on your group assignments under the tree. Kasi pinipaint pa yung PE hall. Okay? Yes po. Very good. Dina, ikaw ang leader sa activities you today. I explained the task earlier, so alam niyo na yung gagawin niyo, ha? Opo, Teacher Sandra. O, yung tinuro ko sa inyong sayaw, huwag kakalimutan. Okay? Opo, Teacher Sandra. Ako na pong bahala. Totoo kaya yun? Sabi na ibang mga students, may namatay raw dito? Kaya may nagmumuto raw dito? Nakakatakot naman! Paano natin matatapos yung mga activities natin kung nagkakantuan lang kayo dyan? Tsaka, walang multo dito. Hindi totoo yung sabi-sabi ng iba. Hindi totoo yun, ha? Totoo kaya yun? Sabi ng ibang students, may sinabihan pa nga raw dito eh. Ano pong nangyari pagkatapos nun? Talaga? Nasabi yun ni Attorney Era kay Ate Lilet? Oo nga eh. Yun ang kwento sa akin ni Lilet. Akala ko nga okay na sila ni Attorney Era. In fact, she doesn't know how lucky she is na magkaroon siya ng kapatid na katulad ni Lilet. But she just keeps pushing her away. And Ate Lilet has always been there for her simula nung malaman niyang kapatid niya si Attorney Era. Kawawa naman si Ate Lilet. Hindi pa naman ang pinapakita kapag nasasaktan siya. Kaya nga naisip ko, labas na lang natin bukas si Lilet. Let's take her out, give her some peace and quiet para naman makalimutan yung mga problema niya. It's a good idea, Dad. Akong bahala kay Ate Lilet. Okay. O sige, ikaw nang bahala magsabi sa mami mo ha. She's in her room, pupuntahan mo siya doon. Okay, Dad. Mom? Mom? Trixie, is that you? Yes, mamaya sabihin lang ako. Mamaya na lang paglabas ko. Okay. Miss Swift? Hello, Patricia. Nakakaawa nga po si Tina eh.
Mukha pa naman pong mabait at matalino. Pero totoo kaya yung sinasabi ng Lidyang yon na talagang may nagmumulto sa eskwelahan na yon? Tapos, nasapian? Naniwala pa ba kayo sa mga sapi-sapi na yan? Lydia, nasasapian ang anak mo. Ano? May kakilala akong pare na magaling sa mga ganito si Father Lucio.